Hello. Hi, YouTube. Hi. Welcome to another episode. To everyone, good evening. Please share. Sa mga hindi pa naka-like, naka-subscribe sa YouTube channel, naka-like sa FB page, saka naka-follow, please do. Tapos maganda rin, you will see first kapag nakita niyo ito sa YouTube. So whenever we go live, you will see it. As usual, date lang aking partner. Hintayin natin yung content. So just do some tidying up. Tapos ulit-ulit, please help me share the good news to everyone. Ikaw muna bumati-bati. Bakit? Nakalat ka na ba? Yes. Ha? Really? Of course. Where's my tarp? Kasi ako ay Wala yung tarpaulin ko. Nandiyan yun ang mag-iis si Atty naman. Kaya siguro. Parang nakawakan na yun. Hello! Magandang hapon po. Magandang gabi na ba? Gabi na. It's... Luwalas ba? Yeah. Magandang gabi po Magpapasko na naman. Sa lahat. Ano ba yun? Ako po si Atty. Christina Magalong and si Atty. Rani Libayan. We are the lawyers of BATASnatin.com. We have a website which is www.BATASnatin.com, Facebook pages, which you guys are probably following now. If not, it is BATASnatin.com. Yes, / BATASnatin. Hindi, ano ba? Facebook.com/BATASnatin. Tapos yung youtube.com/BATASnatin live. Yes. At saka for all your legal resources, kailangan nyo ng pera. Mag-research tungkol sa mga kaso, mag-research tungkol sa kung ano-ano mga provision sa batas. BATASnatin.com, punta kayo. Okay. Search nyo lang yun. And then, okay. What else? We have an office. We are located in Taguig City. In front of... Kung bagal ko magsalita. parang matraffic so we are located in front of Taguig City Hall. And you can reach us through our numbers. We have a cell phone number 0915-954-6080. And then we also have a landline 359-4203. Okay. And this live, we have it every Mondays, Wednesdays, and Fridays at 6 p.m. But the schedule next week is still tentative. So we will be somewhere else. Yeah, but we will definitely. But we will have it. But the schedule is just tentative. We don't know the exact time. Okay, so let's say our highs and our hellos. Okay, so sabi ni Steffi, hi everyone. Hi Steffi, you're early today, no? Okay. Ang init-init today. Nasaan ba kayo guys ngayon? Super init. Ano bang temperature ngayon? Tignan ko nga, weather. Dito po sa amin, ang temperature namin ngayon ay 32 degrees. Nag-high siya ng 34 degrees. Grabe. Tapos, hindi pa regular ang tubig. Ang init-init sa labas. Tapos, pag napawisan ka, hindi ka naman makaligo kasi walang tubig. So, everyone, you have to stay hydrated. Yes, let's just drink a lot of water. Tubig. Yung kliyente kanina, nakipag-meeting ako, na heat stroke. Na heat stroke? Oo. Hirap nun. Maraming namamatay sa ganun, lalo na pag late na. Sabi ko nga, it's very detrimental kasi nga binaba daw siya ng taxi sa malayong lugar.
Naglakad siya, yung init-init. Yes. Bigla siyang nahimatay. Yes. Ano po ba ang sabihin natin? Ayun, sa magandang hapon po. Meron po ba kayong mga tanong? So, habang nag-share po yung mga tanong-tanong ho, yung mga tanong-tanong, ask them directly in the comments. We will answer them. Huwag na kayo magpaalam. And so, ipa-plug ko po ulit ang aking kandidato for mayor ng Baguio City, number 5, si Benji Magalong po for mayor. Ngayon ho kasi, we were thinking if we were gonna talk about it. But I think it's prudent not to talk about the issue there. Antayin na lang natin. Antayin na lang natin. It's legal. If someone asks it, we will answer. If they ask about it. But I will not comment. Kasi I'm not privy to what happened there sa isang kandidato. Anyway. Okay. To all candidates, play fair. Okay. Parang mga bata, no? Dapat pag maglaro kayo, fair. Diba? Sa pagtanda, pag naging politiko na nandudumi na maglaro. Naman pwede yan. Okay, sabi ni Tess Miguel, good afternoon po. Kinasuhan po ang kapatid ko ng syndicated estafa ay nagkaroon po ng warrant of arrest noong January 2019. Tanong ko lang po kung bakit iba po ang criminal case number sa warrant of arrest at yung nasa RTC po. Thank you. Iba daw yung criminal case number sa warrant at iba rin yung naka-file doon sa RTC. Bakit daw? Malamang test, baka hindi lang iisa yung kaso niya. Kasi it's syndicated estafa. So maybe it was filed by numerous people. So pumasok itong isa, pumasok yung pangalawa. Kasi syndicated, ibig sabihin ka na syndicated. Mas malala siya sa regular estafa. Kasi the number of people, diba? Yes. Tapos, pwede rin kasing consolidated yung maraming nagkasong tao, tapos kinonsolidate. Iba-iba yung warrant of arrest na na-issue, no? Tapos, ang dumating sa'yo na warrant of arrest ay yung warrant of arrest kung saan may isang nakafile na kaso sa kanya. So, anong gagawin niya dyan? Because it's still a warrant of arrest, pumunta siya doon, di ba? Tapos alamin niya kung anong kaso ang na-file sa kanya. Di ba? If the case number is different, it's actually, typographical error. Hindi naman kailangang, navo-void ba ang isang warrant sa ganun? Hindi. Mo na, as long as the iba naman, so hindi naman yan valid. As long as the warrant was issued validly, it is valid even if there are typographical errors in the warrant of arrest. So, yun nga, Tess, baka iba yung kaso, no? Pero nonetheless, merong kaso na ganun. O kaya, may typographical error lang, pero if it was issued validly, it's still valid. The typographical error can be overlooked. Ang suggestion ko, dahil alam nyo nga meron ng syndicated estafa, magpiyansa na ho kayo agad-agad para makalaya naman. Importante ho yan na wag nyo na kung alam ko maraming may attitude na, pwede nating wag mo nang pansinin, kasi pag pinansin mo, totoo na, nandyan na, hanapan nyo ng paraan. Huwag nyo na kong iwasan yun. Kung lumabas na ho yun, sa lalong madaling panahon, i-process nyo na ho yung bail. Kind of sure na may bail yan kahit na syndicated estafa yan, no? Yes, sabulin nyo na ho agad. So, yes, you have to... And remember, may requirements ang pagpaprocess ng bail. So, medyo it will take you time to comply with those requirements. Umpisahan nyo na. Medyo madami-dami. Parang may mga clients din kami na kapag meron na silang warrant, and let's say wala naman sila dito sa Pilipinas, ganyan, piniprepare na ho yung mga documents para ho, as soon as possible, pag nag-surrender na ho doon, makapag-bail na agad, hopefully within the same day. Kasi kung hindi, at tinabot ho kayo dyan ng weekend, matutulog ho doon sa kulungan or for the night or for the weekend, di ba ho? Kaya maganda ho, seriously naman. Okay. Sabi ni Steffi po, good PM po dyan, Attorney Magalong and Attorney Libayan. Salamat. Salamat, Steffi. Ang init talaga. Kahit naka-aircon na kami, ramdam na ramdam mo. Sabi ni Gaspi, hello. Sabi ni Kel, hi, Fandango hapon. Ano yun? Bago na. Sabi ni Alfred, tanong ko po sana, meron na kaming resolution from judicial at nakalagay. Merong probable cause, ang may bail, 36,000. Maaari na po ba kami kumuha ng warrant of arrest? At saan po ba kami magpa-file sa court? Salamat po. Okay.
resolution. So, malamang kayo ho ang nag-file ho ng kaso, di ba ho? Tapos lumabas na ho yung resolution dahil may probable cause. Pupunta na ho yan sa judge, and ang judge po ay mag-i-issue ho ng warrant of arrest. So, hindi na ina-applyan yan, di ba? You don't have to apply for it. It's automatic already. So, wag na ho, wala na ho kayong kailangan. Once na nai-raffle yun dun sa korte, yung judge, once na natanggap yung mga files mo, mag-release na siya o mag-i-issue na siya ng isang warrant of arrest. Kasi ho, diretso na ho yan. So, pagkagaling ho dun sa prosecutor, ay i-raffle na ho yun. That's sila, through the raffle, dun ho madedesignate kung anong court ho ang may hawak doon. At once natanggap niya ho yun at nakita niya ho yung resolution, mag-i-issue na ho siya ng warrant. So, yung parang automatic na ho siya. Wala na ho kayong kailangan gawin, antayin nila. Okay. Sabi ni Julius Anhao, ito, ano po ay ibig sabihin ng emancipation patent? Ano bang emancipation patent? Pareho yun sa CLOA eh. Mm. Yan ay kapag sa farmers ay binigyan nila ng lupa. Usually, kapag binigay nila under PB 27, emancipation patent ang binibigay. Ang isa naman na yung CLOA. So, yun lang ang tawag doon sa ownership award. Yun lang ang tawag. Depende ho kasi kung under anong batas ho binigay yung lupa ho doon sa farmers. So, ang tawag ho doon sa title ho nila ay, in this case po is the emancipation patent. Okay? So, ito ho is, ano na yun, diba? It's as good, it's solid already, yes. diba? It's as good as any title na ho yan. Ang ano lang yun lang ho yung tawag doon, yes. Dahil tinanggal na ho siya, in-emancipate na ho yung lupa at binigay ho doon sa farmer. Pero ang ano kasi dyan, yung mga ganyan, katulad din ng CLOA, meron usually may restrictions ko kasi yan. May mga restrictions. Usually, you cannot sell the property 5 or 10 years from the date of the award. And any sale from during that restriction is considered null. Kasi they want to keep the land that was granted to the farmers as long as possible in the possession of the farmers or their immediate families. Kaya ho nagkakaroon ho yan ng bawal ibenta, bawal sangla, diba ho, bawal paghiwa-hiwalayin yung area ng lupa na nandun ho sa ating DP. Okay? Sa ating mga farmers. Na yun ang lagi kong iniisip, no? We are a farming country, hindi ba? Dapat bigyan naman ng priority din sana yung mga farmers kasi lagi tayong kumakain ng kanin, pero yung kanin natin ang hirap-hirap bumili. Pero ang dami naman nating taniman. Kasi lang kasi syempre, lalo na ngayon yung weather, ang init-init, diba? Yung mga crops daw, maaga na daw nilang hinarvest kasi El Nino na naman. So, yun, sana nga lang makagaan man lang doon sa mga farmers kung ibigay na ho yung lupa sa kanila through this an emancipation patent or a CLOA. Okay? Sana nakatulong. Sabi ni Nima, hayo po, tanong ko lang po kung pwede bang mag-file ng demurrer to evidence sa isang preliminary injunction. Ano? Mag-file ng demurrer to evidence sa isang preliminary injunction. Alam niyo ho kasi, hindi ho isang ang isang preliminary injunction ho ay hindi siya isang full-blown case. Bakit? Ito ay isang trial lang para doon sa relief na hinihingi mo, which is a preliminary injunction. Ibig sabihin yan, hindi pa lahat ng mga ebidensya ng tao o yung prosecutor, no? Yung prosecutor o kaya yung plaintiff, hindi pa lahat ng mga ebidensya niya ay nilabas niya. Kasi ang mangyayari diyan, i-adapt yung witnesses niya from the preliminary injunction eventually doon sa regular proceeding, tapos magpe-present siya ng other witnesses. So hindi pwede because the trial in the preliminary injunction is for the purpose of whether or not to issue a preliminary injunction or not. Hindi pa pwedeng mag-demurrer to evidence yan. Ayon sa batas natin, sabi ng batas natin, ang demurrer to evidence ay pwede lang i-file 5 days after mag-rest ng case yung kalaban, or meaning 5 days after the filing of the formal offer of evidence. Kasi ang alam ko kinuha ko ito eh.
Although inaaral talaga ito sa law school, ito ay ginawa ko pang elective under provrem or provisional remedy. Kumbaga, pinafile lang yun bago yung main na kaso para lang ma-preserve yung rights or ma-enforce yung rights ng isang tao na involved sa case na hindi pa ripe, So, walang pa-prepare, gano'n. Walang demure to evidence. So, hindi pa pwede. Kasi after the prosecution or after the plaintiff rests this case, sabi naman. Gusto ko yun, rest. Kasi Friday na. Pwede na mag-rest. Yung mga katrabaho. Ayaw, sira. Di pa ayos mo kaya. Lang. Sabi ni Art, hello attorneys. Hi Art. What's going on this Friday? What's up? Kanina, uminom ako nung horoyoy. Yung may 3% alcohol. Masarap siya kapag mainit, tapos lalagyan mo ng ice na madami. Nakaka-relax. Ang dami ko ininom na liquids today, friends. Feeling ko nagmamigraine kasi ako kapag masyadong mainit. Kaya, kasi malaking bagyo ako kaya I feel like hindi talaga ako sanay pa sa ganitong weather kahit ilang years na ako kami nandito sa Taguig. Sabi ni Rowena de Guzman, gandang hapon po. Hello, Attorney Chris. Hello! I have a feeling kilala ko. Personal. Yeah. Memory ko medyo... Siya naman yata yung katrabaho natin sa bed. Ano ba? Thank you for sharing. Yes, Rowena, thank you ha. Pati kay Jazz, salamat sa pag-share. Hello, attorney, sabi niya. Sabi ni Mylene, nakita ko na naman yung favorite kong kumpanya ng lending. Fast Cash. Okay, ito ang Fast Cash. I am wondering kung itong Fast Cash is registered under the SEC. Alam niyo, meron na rin sa mall yung mga lending companies na yan. Ano ito? Humihingi na rin sila nagsasolicit na rin sila ng mga taong utang sa kanila sa mga malls. Mahirap ito. So, dito sa ating comments ay finorward ni Mylene yung text na natanggap niyang mga nasa contacts niya. Kasi apparently, ito si Mylene nag-loan. Ay, wala daw siyang loan. Paano po kaya matrace yan para makasuhan? Oo nga eh. Alam mo, kasuhan mo yan ng libel. Libel yan eh. Sinasabi niya may utang ka pero wala kang utang. That's a discredit to your reputation. O yan ang lagi naming sinasabi. Whether may utang ka man or wala, this is very libelous. This is a criminal act. No? Pwedeng kasuhan ng libel. The problem here is, ito bang nag-text sa'yo na si Miss Reed Angeles? James Reed ito na parang... it sounds like a made-up name. I am very sure it's kasi made up. Kasi apelyido yung Reed eh. James Reed yan eh. Tara Reed. Oo. Diba? Ano kaya ito? Lalaki, babae? Hindi mo nga malaman. Ay, Miss. Yan pala babae. Miss Pag Reed. Pag pumunta ka sa sasabihin niya, yung dress mo, Reed. Ha? Saka maganda yung spelling niya, Reed. Reed. Ganyan, no? Ang problema kasi dyan, Mylene, although we have the contact number of itong tao na to, si Miss Reed Angeles, do you believe na siya talaga ito? It's just a made-up name? I believe na peke yan. Alam ko itong number na to is tinatapon din yan after a few days. Ngayon, yan ang problema. Dahil pag ikaw ay magkakaso, kailangan kilala mo yung kakasuhan mo. Alam mo rin yung address niya. Some kind of address ng opisina, di ba? O kaya address ng bahay. Para makasuhan mo. So, ang tanong, paano mo kakasuhan ito? Pag nalaman mo definitely, then you can file a case for libel. Ang tanong kasi dito ni Mylene is, paano po kaya matrace yan para makasuhan? Yun nga ang... That's the main problem. Hinihingi ni Atty. Magalong din. Actually, sinasabi niya sa lahat na if anyone knows any whereabouts, diba? Let's help each other. No, pag meron kayong alam, i-message nyo sa amin kung saan sila naka-opisina, sino yung head nila, di ba? We will trace them and we will help you. File this case. Iko-consolidate ko kayong lahat. Tutulungan namin kayo na mag-file ng case kasi talagang ako kasi, Mylene, kung bago ka lang viewer, bunch of episodes ago, nakatanggap ako ng ganyan text. Nakatanggap ako, tas may utang daw itong kilala ko daw. Ganyan. Pero hindi ko kilala kung sino may utang. And it's just so happen na nakakapikon kasi syempre alam ko na illegal yan. Na may hinaharasin ng tao. Inaway niya rin talaga ako niyang fast cash. Kaya sabi ko, gagawin ko talagang mission ko yan na mahanap. Kung sakali man sa inyo may mahanap niyo yung fast cash yan, tutulungan ko kayo mag-file ng kaso dyan.
Kaya nga lang, yun, hanggang ngayon wala. Oh. Kasi we have a feeling na ito, foreigner. Kasi yung app na fast cash na yan, hindi siya downloadable sa Pilipinas. Ibig sabihin hindi yan Filipino. Oh, kasi you have to, it's not Google. No? Google does not allow download if you download it in Google Play. Pero if you will download it in a third-party program, APK kailangan APK not authorized by Google, no, pwede kang pumunta. This is really illegal and I believe that they are not registered. Kasi kailangan registered ka din talaga para maging lending company. Registered ka sa BSP. But then, I have a feeling hindi. So, yun lang. Mylene. It's very unfortunate, pero without knowing kung sino talaga itong mga tao behind fast cash, we cannot do it. Okay. Yung iba kasi talaga nangutang di ba? So, they're kind of expecting na makakaroon ng paniningil, pero mali pa rin yung ganitong paniningil, may utang ka man or lalo nakakabayad. Di ba? Okay. Sabi ni Denjel, isa sa ating mga top fan, good evening, attorney. Kapag po ba na ipanalo ang kaso na inaisampa ko na for violation of RA 9262 or physical abuse, may ilang taon po ang magiging parusang kulong po ng akusado? May panalo. Alam nyo ho, yung parusang kulong depende. I think it's, hindi ko kasi memoryado, pero I think it's from 6 to 12 years or check mo 6 to 12 years. Ano kasi kami mga lawyers, hindi namin minimemorize masyado yung penalty kasi... Ang dami ko kasi namin minimemorize na. may number, tapos di ba RA ganyan. Madali ho kasing ma-confuse yung numbers. Kaya usually if we argue in court, di ba, we memorize the provisions. Doon kami nag-argue. Hindi naman, never naman kasi sa amin tinanong yung mga penalty na yan. At saka hindi naman kami estudyante, kaya kinakalimutan na namin yan. Pero tignan ho natin sa BATASnatin.com. Yes. And alam mo kasi, yung judge ho kasi talagang dapat may memorize niya kasi siya ho ang nagpapataw ng penalties. So, tignan ho ni Attorney Libayan. Tignan ho natin sa BATASnatin.com. So, Denjel, ano ba to? So, nag-file ka ng criminal complaint. Yung criminal lang final niya doon sa kanyang RA 9262. So, habang sinesearch pa, alam niyo ho kasi ang RA 9262 is pwede hong civil lang. Kumbaga, walang kulong. Pwede rin ho yung may kulong, yung criminal aspect. So, itong ating viewer na si Denjel Washington. Ni Den. Ang final niya is yung criminal, no, Den. So, yung iba kasi ayaw ito kasi pag nakulong, lalong walang support. Pero physical abuse. But then, it's physical abuse talaga. Yun na, dapat naman talagang maparusahan. Hindi lang pera. Diba? Right, to each his own. Depende yan, diba, kung ano ang gusto nilang penalty. Ano na? It's physical violence section 3A. So, sa anong ito? Sa dulo siguro yan. Section 3A. 5A ba? Ayan. Pag 5A, prison mayor. Depende sa physical injury. Sabi dito kung serious physical injuries, prison mayor. Ano ba prison mayor? Ang prison mayor, tingnan ulit natin sa... If I remember it correctly. 4? Yun yung hanggang 12 years. 6 to 12, 6 years, 1 day to 12 12 to 20 yung reclusion. Prison. Arresto mayor. Tama. So, habang hinahanap niyo, sabi ni Mylene, thank you po. Ang hirap no, Mylene, talagang nakaka-hassle yung mga kumpanya na yan. Talagang uubusin ko yan sa... Prison mayor, tama ako. 6 years and 1 day. So, depende, and then 6 years and 1 day to 12 depende din dyan kung anong extent ng physical injuries ang natanggap mo mula din sa kanyang ginawa. So, sabi dito, ano bang pinaka-minimum doon? So, if it's serious, 6 years and 1 day to 12 years. Ang pinakamababa, ito, arresto mayor. Arresto mayor is 1 month and 1 day to 6 months. So, pwede siyang makulong from 1 month plus 1 day to 12 years. Hindi, itong depende sa murder. May murder pa
Pag murder, reclusion na temporal, which is 20 years. So, pwede siyang makulong from 6 months to 1 year, 20 years. Depende sa ginawa. So, depende dun sa injuries na natamo mo. So, Mylene, nasubukan mo na bang i-text yan kung nag-reply? Pero wag mo na i-text kasi kukulitin ka. Pag tatawagan ka pa. Tatawagan ka pa, tas ang ihabang pa. Kakainis. Sabi ni Rowena, magkano po ba ang bail sa adultery? Rowena, there is no fixed bail kasi. So, sa lahat ng mga nagpa-file ng bail, ang bail ay depende yan sa maraming factors. Isa dyan ay ang gravity ng ginawa. So, kapag syempre, let's say murder, compared naman sa jaywalking, syempre maliit lang yun. Isa malaki yun. Isa, depende din sa kakayahang magbayad. Dapat masakit. Yan ang naging sinasabi natin ni Rani, masakit. Kumbaga, kung bilyonaryo yan, papatawan mo lang ng 5,000 na bail, syempre wala siyang pakialam. Kailangan na sa amount na kailangan niyang pumunta sa court. Kasi kung hindi siya pumunta sa court, kukunin ng court yung pera niya. So, kailangan medyo masakit. So, depende yun doon sa dami ng pera din ng taong nakasuhan. So, hindi natin masasabi kung magkano. Pero di ba pag masyadong mataas naman, pwedeng Yes. mag-file? Pag mataas naman masyado, pwede ka naman mag-file ng motion to reduce bail. Paano kapag masyadong mababa, pwede ba mag-file yung nagkaso ng motion to increase bail? Pero na bang gano'n? Wala pa yun. Well, wala pa ako na-encounter, pero alam mo naman sa motion, pwede naman lang. Pwede daw. So, depende yan. So, kung mayaman ka, Pero mas mataas. mag-motion ka lang pag hindi ka napagbigyan or di ganun talaga. Oo nga. Ayan. Sabi ni Fe, good evening, Isha. I share this program so that they can watch it too. It's great. Ay, salamat, Fe. Every time nandito si Fe, magpapasalamat ako talaga. Sabi ni Reggie, good PM po, attorney, papaano po kung yung akusado ay di makabayad ng moral damages at danyos? Sa civil case at criminal case, paano po mangyayari sa akusado? Maraming salamat po. Wala daw pera. Pag walang pera talaga, wala kang makukuha, no? Yun ang problema dyan. Pero dun sa criminal cases kasi, minsan, yung judge, nagbibigay siya ng order, o yung decision niya, nakalakit doon ng order, na merong anong tawag sa ganun? Pag hindi siya makapagbayad, no? Especially kasi sa mga cases involving BP22, pag hindi ka makapagbayad, ang gagawin, doon sa panahon na naging final executor yun, i-serve sa'yo, tapos may writ of execution. Ang gagawin, aarestuhin ka at isuserve mo yung amount kung magkano yung babayaran mo per day based on the minimum wage. So, ibig sabihin, kunwari, 500 ang minimum wage. Tapos, ang utang mo is 10,000 pesos. So, 10,000 divided by 500. Hindi ko alam, 20 pieces. So, 20 days. 20 days ka makukulong. Pwedeng ganun. Pero, kailangan nakalagay doon sa order ng korte yun. Pag hindi nakalagay doon sa order ng korte yun, maghanap na lang kayo ng properties niya. Di ba? First, maghanap kayo ng personal property. Kung walang personal property, walang cellphone, walang TV, walang motor, walang kotse. Ano pa ba? Walang appliances, walang furniture. Sofa. Diba? Walang furnitures. Real property na. Lupa, bahay, kung meron, diba? Tapos ituro nyo doon sa sheriff. Sabihin nyo may ganito siyang property para i-garnish. Yes. Diba? Kukunin yung mga properties na yon, tapos ibibenta sa public auction, gagamitin na pambayad doon sa danyo. Paano kung wala talaga? Homeless? Pag ganun talaga, wala. Sorry na lang. Diba? Antayin nyo na lang siyang sumama sa loto. Sabi ni Denzel doon sa it's minor physical injuries. Ano penalty? Minor physical injuries, arresto mayor. Okay, arresto mayor. So, Slight physical injury. Yun ay lang, no? Yun yung 6 months? 1 month to 6 months. 1 month and 1 day to 6 months. Mabilis lang. Matagal na rin yun pag hindi ka sanay sa ulo mo. Pero para kay Denzel, mabilis lang yun. Kasi syempre siya, biktima, kailangan mas mahaba. Okay. Sabi na, sana ba tayo? Ayan. Sabi ni Rosana. Sa Rosana. Good evening po. Tanong ko po, pag magkahiwalay po ba ang mag-asawa
Tapos may anak sila na nasa poder ng lalaki. Obligado po ba magbigay ng sustento ang nanay ng bata? Gusto ko lang po malaman sa inyo. Watching here in Riyadh, God bless. Yes, God bless you too. Meron din kaming kamag-anak na sa Riyadh. Nurse. Ang kanyang kapatid. Hindi. Si Get na sa Abu Dhabi na. Oo. Si Len. Si Len. Yung kapatid mong isa. Pero, going back to the question, opo, kailangan nyo pong magbigay ng sustento. Bakit? Nasabi mo ng batas natin, mutual love and support. Diba? Sa asawa at saka sa mga anak. Diba? So, kahit babae, kailangan magbigay ng support. Yung lalaki kailangan magbigay din ng support. Pati nga mag-asawa, kunwari ako, wala akong trabaho. Siya may trabaho siya. Kailangan niya akong supportahan. Kasi mutual love and support nga eh. Diba? Ganun yun. Hindi lang sa lalaki yun. Sa babae din, applicable din yung support. Pero hindi mo siya pwedeng kasuha ng RA 1960. Yung regular support lang. Doon sa civil case. Civil code lang. Oo. Yeah. So, ganun. Yun, syempre, ate, sa kanya na yung alaga. Diba? Yeah. So, ang hindi ka naman nandun para mag-alaga, contribution mo na lang ay supportan mo na lang financially. Or supportan mo na, hindi naman siya. Yung nanay na yun. Okay, supportan. Fair. Half-half. Diba? Sabi ni Roberto Santos, good evening po sa inyong lahat. Magandang gabi rin. Sabi ng ating top fan na si Faith, good evening, we're here viewing. Thank you. Mainit din ba dyan, Faith? Nasaan ka pa? Talaga nababother ako sa inyo. April na di ba? Hanggang kailan pa ito? Mga May yato, maulan-ulan na, di ba? Sana. Di ba? Kasi may El Nino eh. Pag may El Nino kasi, di ba? Minsan, na-skip na yung rainy season eh. Sabi ni Denjen, mabilis nga lang daw yung kung 1 month lang, pero buntis daw siya nung sinaktan siya. Ay, dapat magtagal-tagal siya doon. Mag-anniversary. Isali mo dapat yung emotional abuse. Oo. Sabi ni Jonalyn, next question. Hi, attorney, meron pa akong kilala na mag-asawa. Yung lalaki po ay may kaso sa Barangay, RA 19262. Maraming beses na silang na barangay. At maging sa PNP, maraming beses na rin. Araw-araw po sila nag-aaway at nagbabangayan. Walang oras na pinipili kahit hating gabi. Minsan inaabot ng umaga, away nila, bugbog sarado lagi yung babae. No. Mula sa salita mura at mga bintang na nanlalaki ito. Pero hindi naman totoo. Halos buong barangay ay sikat na sikat sila sa buong barangay. Tuming umaawat ang nanay ng babae, pati siya ay napagbubuntungan ng galit. Halos pasapakin at minumura ng lahat ng mura lumalabas sa bibig ng lalaki at pati rin nanay ng babae. Sinasabihan na parehos silang mga manyak. Walang magawa ang nanay niya kasi matanda na, 65 years old. Ay, hindi na normal yung ganyan. May ito. Takot na takot at parang ma-stroke tuwing minumura at pinagbibintangan. Grabe no, kahit nahirapan siya, kailangan niyang awatin. Pero, grabe. Tanong po, ano bang pwede kaso ng nanay ng babae at ng babaeng palagi nabubugbog? At isa pa po, napunta na rin sila sa DSWD pero kumampi ang DSWD sa lalaki. What? Magaling magsalita yung babae kasi takot magsalita at palaging tulala. Pero nang pumunta sila sa women's desk, tumulong yung women's desk sa kanila at ngayon yung taga-DSWD at women's desk, pati sila nag-aaway na rin. Kasi magkaiba, nakakahawa itong away nila. Kasi magkaiba ang panig nilang pinaniniwalahan dahil ang anak ng babae, 4 years old, kinuha ng lalaki, hindi binigay ng lalaki. Sabi ng women's desk, dapat daw nasa poder ng babae. Kasi 7 years pa kahit daw pakasal pa sila. Tama po ba? Tama yun, yung last. Bago natin talakayin yung mga nasa taas. Tama yun. Pero that's correct. Kasi di ba, ang below 7 parang baby ho yan. Maliit pa ho yan, hindi niya pa kaya yung sarili niya. Kaya syempre mothers know best. Kaya talagang binibigay yan sa mother kahit nakasal na. Pero ang difference nito, kapag hindi kasi kayo kasal, kahit ilang taon na yung bata, kahit 15, 16, 17 ho yan, sa nanay pa din. Pero kapag kasal, tama nga ho yung sinabi ng women's desk yan na talaga sa nanay yan. So, pero ang pa rin doon, ang punto pa rin doon, kasal pa rin sila, kaya may kustodiya pa rin yung lalaki.
No? Hindi talaga illegal yung pag-ano niya sa bata. Hindi illegal yung pagkuha niya sa bata. Kailangan lang, pag-file na kayo ng kaso para maibigay na yung bata doon sa nanay. Kung sana hindi sila kasal, kidnapping yung ginagawa ng lalaki. Kaya pwede siyang damputin at pilitin na ibigay yung kustodiyan ng bata doon sa nanay agad. Ang gawin nyo, mag-file na agad kayo ng RA 9262. Nandun na ako kayo sa women's desk. Gawan nyo na ng salaysay. Marunong silang gumawa ng salaysay dyan. Ngayon, yung salaysay na yun, i-forward lang ho dun sa prosecutor, magkakaroon na ho ng hearing. Idiretso nyo na ho na ganun. Tapos yung mga bugbog ho na yan, sabihin nyo, magpa-medical legal siya. Para may ebidensya kayo kapag nag-file kayo ng kaso. Paano kung kunyari, yung mga salita? Anong pruwebang maganda doon sa mga mura na natin? Yung mga witnesses mo, di ba? You allege still. Pag wala namang witness, i-allege mo pa rin. Sabihin mo nakakakuha ka ng mura. Di ba? At sinasaktan ka. So, ano ang ikakaso mo? Una, ikakaso mo. Katulad ng pinaso ng isa kanina. Di ba? Physical abuse. Dahil sinasaktan. Yung ano niya. Oo. Mag-file ka ng physical abuse. Ang gawin mo, kailangan may medical legal ka para malakas. No? Pangalawa, emotional abuse. Bakit? Di ba? Kasi pag sinasaktan ka, sumasama yung loob mo, yung sinasabi na masasama sa'yo. Di ba? Ina-abuse ka verbally. That's emotional abuse. Di ba? Patama yun sa iyong emosyon. Di ba? So, yun ang dalawang pwedeng i-file. Pag hindi pa nagsusustento, ihabol mo na rin yung hindi nagsusustento. Nasa women's desk ka na rin lang, patulong kang gumawa ng isang salaysay. Hayaan mo sila mag-away. Ang importante, ituloy yung kaso doon sa prosecutor para magtanda na yung lalaki. Yun. Okay? So, nakakalungkot talaga ito kung pwede ma-videohan ng mga kapitbahay, no? Para makita ng DSWD na grabe naman yan. Tama, kung binubugbog, i-video nyo. Marami tayo napapanood dyan sa news, di ba ho? Yung bata, binubugbog, talagang pumunta yung mga kapitbahay, kinuha talaga yung bata doon sa nanay, kahit na nanay yun. Dahil krimen ho yung nangyayari at that moment. So, dapat ho talaga kayo, as much as possible, pwede nyo hong pigilan sana. Diba? Actually, pero kasi may Filipino mentality. Hindi lang siguro Filipino, pero di ba pag-away mag-asawa, yun ang sinasabi nila, wag kang pakialam, parang ganon. Pero kung bugbog naman na, iba na yun. Bakit mo mananiwala yung DSWD? Di ba? Sakit naman nun. Baka may kilala siya. Oo, baka taga-DSWD din siya. Okay, sabi ni Ruvelin, nice guitars. Thank you! Yan ho ang kanyang favorite na Anong favorite mo dyan sa apat na yun? Dito lang sa apat na to. Kasi marami pa ho siyang iba, di lang magkasya dyan. Yan. Yan ba yung natin? Hindi. Yan yung bago. Yung galing doon sa mall? Yan yung newest edition. Ano siya? LTD MH 1000. Ako ho, sinubukan ko mag-ano ng gitara, di ba napapaturo ako sa'yo. Kaya lang, masakit sa daliri. So, binilhan niya ako ng ukulele. Masakit pa rin sa daliri. Hindi, hanapin ko nga yun minsan. Para pag nangangampanya ako, kakantahin ko yung aming jingle. Kakantahin ko kayo. Yak! Yak! Ano ba yan? Sabi ni Denjel, ayan. Ay, nabasa ko na ito. Sabi ni Joanne, good evening, attorneys. If nag-file ka ng small claims, tapos walang maibigay ang inirereklamo, walang mangyayari sa civil case sa small claims? Oo. Ganun ang sinasabi lagi, Joanne, ng ating judge. No? Mag-areglo na kasi. Di ba? Kasi may areglo na ginagawa dyan. Mag-areglo ka na para makapagbayad siya pa unti-unti. Kasi kahit maging due and demandable, kunwari 100,000, wala naman siyang pambayad. Sinasabi nga nila ito at sa open court din sinasabi ng judge ito na hindi mo mapipigay yung dugo sa bato. Di ba? May English counterpart yun eh. You cannot get the blood from the stone. Hindi. You cannot squeeze lemons from... Apples. Hindi. Oranges? From stone? Hindi. Basta, gano'n eh. Titignan ko. You cannot squeeze lemons from, Hindi ka man pwede mag-squeeze ng lemon. Kaya nga, from somewhere. Kasi syempre kukuha ka ng isang... Squeeze blood out of a turnip. Yan, pala, You cannot squeeze blood out of a turnip. Ayun. Yun ang... Ayan, you cannot squeeze blood from a stone. Yun. Literal na niya, no? Alam niyo, dati yung kami English teacher, so noon medyo memorize namin yung ganyang mga idioms, idiomatic expressions. No?
It was a long time ago. Long. In a far away place. Up there in the mountains. Batiin ko na rin, baka may mga kaibigan kami dito na pareho namin nagturo sa BESI. Ang Baguio. English Carabao Institute. Hindi, communication. No? Ewan ko lang kung meron pa yung school na yun. Dati yung mga estudyante namin nun ay Koreans and Japanese. Diba? Yung mga estudyante natin. Bago pa ho nausod ng todo yung mga K-pop, K-drama, diba? Nandun na ho yung mga Koreano sa Baguio. Kami. Yeah. Eh hanggang ngayon nga, pag nanonood ako ng K-drama, tinatawanan niya ako. Mga K-pop, mga BTS, ganyan. Okay, sabi ni Rosana, maraming salamat. You're welcome. Sabi ni Kimelay, good evening po. Ask ko lang po kung meron akong pwedeng ikaso sa babae ng asawa ko. Once na mapatunayan ko na nagsasama na sila or nagkaanak na sila, gusto ko po kasi kasuhan ng concubinage ang asawa ko. Sa kabit po ba niya? Ano ang pwede kong ikaso? Pictures lang kasi ang meron ako na magkasama sila. Ayan. Ang babae ho, na-discuss lang namin to, I think last week. No, Kimilay, ikaw ay babae, ano? So, tama ka. Concubinage kapag yung asawa mo ay merong kabit. Pwede ring RA 9262. Pwede mo ring isipin yun kasi meron kang emotional abuse na natanggap nung ang asawa mo ay nakiapid sa iba. Diba? Kasi, pwede rin concubinage actually. kaya nga, pwede nga yun. Tsaka RA 90. Sabi ko nga, pwede niya rin i-entertain na pwedeng RA 9262. Kasi, any abuse na natanggap mo, in this case, emotionally, ay pwedeng maging cause para ikaw ay mag-file ng RA 9262. Ang kabit ko kasi, yan, wala pa ko talagang batas na nagpapunish doon kung sa kabit. Walang anti-kabit law of 2019 pa. Baka ho, pag ako nanalo ng congressman, yan ho, ipa-file ko na bill. Anti-kabit bill. 2019. Napaka ganda nung title, no? AKB. Hindi ka na mag-iisip kung ano yung batas na yun. The Magalong law. Okay, wala pa ho. Ang meron lang mo dyan ay civil. Anong nangyayari? Hindi, pwede mo, anong ikaso alienation. sa kabit? Hindi, pwede rin sa concubinage kasali siya. Mandatory. Pero hindi, ang penalty niya lang naman, di ba, Matulog din ba siya? Oo. Ay, akala ko dischero lang. Hindi, ang dischero pag nakapatay ka doon sa Ay, meron pala ang dischero yung death under Ay, pinatay mo? Extraordinary I'm sorry guys, ay na-confuse ako. Anong penalty ng kabit? Ang penalty ng kabit, pareho ng penalty noong... So, kailangan mag-guilty muna yung asawang lalaki? They will be jointly accused and they will be jointly treated as respondents in the case. Tingnan mo nga kung ano ang penalty ng kabit. Ayoko. Tingnan mo na! Para alam ko din. Concubinage? Nung concubine. Pareho nga. Gusto ko nga malaman para... punta ko ulit tayo sa BATASnatin.com at ang penalty... wala na. Okay. Teka, hahanapin. 6 years. In adultery, 6 years concubinage. The penalty for the guilty husband is lowered by 1 degree while his concubine is given a separate... Ayun na. Hindi ba pareho? Separate. May separate daw siya. Dali Separate. Penalty. Deschero. See? The concubine is given a penalty which is deschero. I'm still good. Ganun? Yes! Adultery?
concubine. Hindi The ko alam concubine is given. Pero penalty kasi, sir, excuse me, hindi ko talaga alam yung mga penalty. Sabi ko kaya nga ako gagawa ng ng kulong. Oo nga, ipaliwanag mo na lang yung dischero sa kanila. Ang dischero ho kasi, ito ay isang Spanish term. Kasi ho talaga ating batasin noong panahon pa ho ito, no? Ang dischero ho ay banishment. Hindi ka pwedeng lumapit. Hindi ka pwedeng magpakita within, I think, 100 meters or something. Depende sa judge. Ibig sabihin, parang TRO siya, parang ganyan. ka. Hindi ka na pwedeng pumunta dito. Kahit anong mangyari, hindi ka pwedeng pumunta dito sa barangay na to, ganyan. Yan lang ho ang penalty ng isang concubine. Actually, hindi siya penalty, sabi ng batas, di ba? It is the protection, for the protection of the person. Kasi nga, baka mag-retaliate yung mga kamag-anak. O kaya yung tao mismo na nabiktima. So, ibabanish ka para hindi ka mabawian. Ito ngayon yung isang part kung bakit sinasabi namin dito ni Atty. Rani a few episodes ago na hindi patas kasi sa adultery yung lalaki doon ay may kulong. Yung paramour ko kasi ang tawag ko doon sa kabit din na lalaki. Sa adultery, yung babae yung babae na nangaliwa at yung lalaki niya ay parehong may kulong. Sa concubinage yung kabit, which is yung babae na kumabit doon sa may asawa na, wala hong kulong yun, deschero lang. Pero, once na nag-guilty yung asawa nyo, deschero doon sa babae. So, doon sa pareho? Sa adultery, doon sa adultery, pareho sila, 6 years. 6 years. Sa concubinage, yung babae lang. Ang may kulong. Hindi, yung concubinage, yung lalaki, di ba? May kabit. Ay, yung concubine. Yung concubine, walang kulong. Walang kulong. Yes. So, lang. Yung lalaki makukulong, yung babae. Hindi, deschero lang. Yun. Yes. At least, tama ako sa adultery, sa concubinage mo. So, anong pwede mong gawin dyan? Meron tayong civil case, Article 26, the alienation of affection. Pero walang Pag kulong. civil ko kasi, walang kulong yan. Danyos. So, medyo hindi masakit, Kaya nga ako gagawa na anti-kabit. Dapat yung mga yan, nakukulong din para matuto. Lalo na sa TV ngayon, lagi na lang may kabit si A, kabit ni B. Parang yung show ni Jericho Rosales, tsaka ni Samuel B, palitan lang, ba naman yan, halik. Ay, nako! Diba? Nakakakilig pa naman yung mga scenes doon, kaya minsan naisip mo, wow, okay pala. Pero, okay pala, exciting, ganyan. Kasing ganda ba naman ni Jade? Kasing sexy ni Jade. Well, huwag natin sunod. Kaya nga, dapat tinatanggal yan. Dapat tungkol lang sa animals. Sa love, sa family. Sa nature, ganyan, nagtatanim sa puno. Okay. Sabi nito saan ba tayo? Christian, itatanong ko lang po, may piniramahan po kasi akong training agreement with my company pero nasuspend po at hindi natupad yung date kung kailan ako dapat mag-training dahil sa technical issue with the third party na mag-train sa amin. Also, balak rin po ng company na yung head ko na lang yung papuntahin sa training. Ang tanong ko lang po, magiging void or invalid po ba yung pinirmahan ko na training agreement? Yes. Diba? Because there is breach. Ano yung breach dyan? Diba? Yung hindi ka talaga pinag-training. Diba? Kasi ang alam ko, yung mga training agreement na yan, may mga band yan. Tapos, o kaya merong kapalit kung saan hindi ka pwedeng umalis sa company ng ganito katagal na panahon. Diba? Ngayon, kung yung part ng bargain nila doon sa training agreement, hindi nila ginawa, diba? It's null and void. Hindi naman null and void, sorry. Hindi null and void. It's breach. Diba? Na-breach na, ibig sabihin, pwede na siyang ipawalang visa. Oo, kasi hindi naman sila tumupad doon pwede mo silang hingan din ng danyos kung gusto mo pumunta doon dahil hindi ka binigyan ng training. Diba? Hindi sila tumupad. Breach of contract. Christian. Ayun. So, sa tingin ko kasi may band siguro, dahil dun sa training agreement na yun. May band ko. Kaya, 2 years, hindi ka pwedeng, hindi ka pwedeng umalis dito. Slave ka lang namin. Oo nga. Tapos, di ba meron nagtanong dito, 100,000 daw yung value. Pero wala naman. Pero wala rin namang training. Walang training, pero 100,000. May binibigay daw sa kanyang parang training manual at yun lang yung binabasa. Pero in the event naman na, kunyari, dumating sa kaso yan, yung kumpanya naman ang kailangan magpatunay na may training talaga na naman. So, sabi naman, next question, sabi ni Romeo, Atty, magandang gabi po sa inyo. Ilang taon po ba ang kulong?
Ilang taon po ba ang kulong ng grave coercion at trespass to Ipapahin ko na kayo yung pagtanong sa ilang taon ng kulong. Hindi. Okay lang yan. Hindi ba? Kasi Ano ko nang tanong? Grave coercion. Ang Grave alam ko sa coercion. grave coercion, up to 6, hindi, Kaya mo, go. 4 years, up to 4 years. Hindi pa sigurado, tingnan natin sa ating website. Alam mo, kung hindi nakalagay, hindi inaaral ng mga law student dito na penalty. up to 4 years ang alam ko. Pero syempre, wow! Hindi pa searchable ito. hindi RPC yan eh. Oo nga. Teka lang. Give me time. Grave coercion eh. Ito Grave ba yung coercion. binigay kay Penalty. Bong Navarro? Oo. Di ba? Hindi kay Bong Navarro yan. Hindi ba Bong Navarro? Diyan Grave nakasuhan coercion? diyan natalo panalo si Bong Navarro diyan kasi siya yung nag-file ng grave coercion. Oo nga, ito yung... Ito ba yung na-timingan mo doon, ano? Oo, si Cedric Lee. Maximum penalty, 6 months. 6 months lang? Yeah, grave threat. Grave Iba pala threats. ito. Pero grave coercion, di ba? Teka lang, ha? Ang alam ko 4 years ng grave coercion. Mali. Oo, mali ako. Kunin mo nga yung RPC ko. Sige, sagutin mo muna yung susunod. Okay. So, ang hanapin mo, grave coercion tsaka trespass to dwelling. Kunin ko nga. Ito si Jonalyn, sabi niya, Attorney, ang nanay niyang 65 years old na meron sakit na nakararanas ng pagmumura at pananakot. Ay, ito follow-up question at paninira, pwede po ba rin siya magkakaso? Hindi po siya nakapag-medical at blotter. Tinakot pa siyang papatayin at tuwing merong responded po ang pulis po sabi lang lagi ay pag-usapan na lang at ayusin dahil mag-asawa sila kahit bugbog na mura at kahit physical. Sila nakaka-witness, sarap nila minumura ang babae at bibintangan na lalaki walang ginagawa yung pulis. Meron po ba silang pananagutan dito sa araw wala sa pag-away? Meron na silang pananagutan. Mag-file na ho kayo ng kaso. Pag nangyari ho, magpa-medical legal ho kayo. No? Magpa-medical legal ho kayo. Hindi nyo naman kailangan ng pulis para magpa-medical legal eh. Pumunta lang ho kayo doon sa isang public hospital. Tapos humingi ho kayo ng isang medical legal. No? Examination, medical legal examination. Doon sa doktor, mabibigyan mo kayo. Ngayon, anong pwedeng ikaso dyan? No? Pwede ba siya magkaso? Yung 65 years old na nanay. Pwede po, physical injuries din ho. Pwede rin yung oral defamation. No? Pwede ho. Ikaso nyo na ho. Mag-file lang ho sa, pwede rin yung 65 years old sa Women's Children's Test kasi babae ho yan. No? Sa lalong madaling panahon ho, punta nyo na doon. Okay, John Lee? Okay, si Joanne, next. Okay, grave coercion. Yan. Grave coercion, di ba? Prison correctional and a fine not exceeding 6,000 pesos. Tama. Prison correctional. Ano yung isa? Prison correctional is, ang correctional pa, 6 months and 1 day to 4 years. Mali ako. Yung isa, trespass to dwelling. 280. Qualified or other forms? Tignan mo lang kung ano yung pinaka... Kung qualified, arresto mayor. Arresto mayor, 6 months, 1 month and 1 day. Pag may violence, prison correctional. Yun. Ayan. So, pwedeng umabot ng 6 years lahat. Maximum of 6 years. Ayun. Yan! Nilabas ko pa ang aking... Puhunan nung ako ay nag-law student. May caudal ka ba nun? Meron din. Pero wala hindi lahat. May code. Wala akong caudal niyan. May caudal ako ng civil code. Tapos tax. Yun lang. Si Dulay Menchivon, i-post mo na lang kasi yung tanong mo. Kung ikaw man na yung concern doon, palitan mo lang yung pangalan. Meron po akong message sa inyo 2 weeks ago na po. Hindi na po. Tulad ho ng sinabi namin at kung mababasa nyo ho yung message dito sa
sa taas ng ating live stream. Nakalagay ho dyan na pwede kayo mag-message, pero ho, yung kasagutan ay matagal pa. Bakit ho? Ang dami hong nag-PM sa amin. Speaking of PM, kung gusto nyo mabilis ho na masagot yan, no, mag-personal consultation na lang ho kayo. Kausapin ko kayo, one-on-one, pwede nyo tanungin lahat ng mga legal concerns nyo. Pero may bayad. Speaking of, wala pa naman tayong tanong. So, bigyan natin ng time si Dulay Menchivon magtanong. Meron ako natanggap na PM. Baka nakikinig siya ngayon. Ang naaalala ko dun sa tanong niya, matanda na siya ngayon, magpapakasal na siya. Lumabas yung PSA niya, nakapangalan siya doon, mayroon kasi siyang sinusunod na last name. Apparently, last name yun ng stepfather niya. Lahat ng ID niya, nakabase doon. Nung kumuha siya sa PSA, ang lumabas na pangalawang birth certificate niya, yung birth certificate niya doon sa pangalan ng biological father niya. In short, dalawa yung birth certificate niya. One under the name of the stepfather, one under the name of the biological. Pero yung pangalan niya nakasunod dun sa stepfather. Ngayon, nag-uusap sila kung anong gagawin niya, di ba? Ngayon, ayaw niya nang gamitin sana yung kanyang last name na ginagamit niya yon kasi yung biological father niya nasa Amerika, gusto siyang i-petition. So, yun ang gagamitin niya. Kaya lang, lahat naman ng ID niya nandun naman sa pangalan ng kanyang stepfather. So ngayon, nag-usap-usap sila at ang sabi sa kanya, bahala ka na lang kung anong gusto mong last name. Pwede ba yon? Kasi dalawa yung birth certificate niya eh. Pipili ka na lang kung gusto mo yung pangalan mo sa biological or dun ka sa may... Hindi o ganun yun kung ano yung unang birth certificate mo, yun ang considered valid. Or if it's not valid, you have to cancel the others. No? Bawal ho ang magkaroon ng dalawang birth certificate, so you have to file for cancellation of the birth certificate. Ganun ho ang Nag-moment of silence kami. Ganun ho ang pamamaraan doon. Ang suggestion ko sa inyo, gamitin nyo yung pangalan na sa tingin nyo legal. Diba? Kung yung anong yung unang birth certificate wala siyang sinabi ko nung una, pero ang alam niya lang pala na birth certificate niya ay yung nandun sa pangalan ng kanyang stepfather. Most likely ho, yung pangalan sa stepfather nyo ay hindi totoong birth certificate nyo. Ginawa lang yung it's a simulated birth certificate. Kasi nga, paano naman magiging under your name? Diba? Malamang late registration yan eh. Maraming ganyan problema. Ito ang kwento niyan, kahit hindi kita kilala, malamang alam ko kung ano nangyari. Ang nangyari dyan, yung asawa mo, o yung asawa ng nanay mo, di ba? Nagkalabuan sila. Ngayon, dumating itong stepfather mo, di ba? Nung bago magkalabuan, yung tunay mong mga magulang, nai-register na yung pangalan mo. Di ba? Tapos yung pangalan mo, nakapangalan nga doon sa biological father mo. Nagkalabuan sila. Pagkatapos na magkalabuan, dumating itong stepfather mo. Ngayon, nagkaroon sila ng idea na, para ipalabas na lang natin na tunay mong anak, itong anak ko, gawa tayo ng mag-late register tayo. Gumawa tayo ng simulated birth certificate. Yun ang ginagawa nila. So magpa-file sila ng late registration. O di pumasok na naman, nag-issue ng birth certificate na nandun sa stepfather mo. Diba? Ngayon, hindi naman totoong siya yung tatay mo. Mali yun. So, dapat ipakansela yun. Ang tunay mong birth certificate at ang tunay na detalye, ang mga tunay na detalye na nakalakip dun sa birth certificate mo ay nandun sa una. Kaya dapat yun ang gawin. Yun na lang ang gawin nyo. Kung hindi nyo i-recognize yun, kung hindi nyo i-recognize na yun yung una, magkakaroon ng problem. Okay. Yes, parang paano yung mga ID niya? Ha? Lahat yun papalitan? Yung mga ID, madali lang. Okay. Yung mga ID, i-submit mo lang yung original birth certificate mo doon sa mga schools, mo, tapos gawa ka ng affidavit of one and the same person. Ha? Naamoy ko yung ulam natin. Yeah, actually, we can go na kasi it's Friday. Sa lang Friday. Na lang natin. Maraming busy na tao. So, we acknowledge them. Konti yung viewers natin ngayon eh. Yan Nag-spike lang siya pa 20.
Okay. Instead from 30 to 40, ganyan. So, it's okay. We can end early. We can probably swim. Ay, hindi na. Kasi may darating. Anyway, sana tayo. So, nasa na tayo? Nandito na tayo kay... Meron pa si Jonalyn. Attorney, sabi niya, isang araw po sinugod ang nanay niya sa sariling bahay niya ng kapatid na lalaki dahil nangingialam daw ito sa away mag-asawa. Pinagbintang pa ito na brainwash daw ang utak ng anak niya at mga apo niya para magalit sa ama nila. Imbis po ang nanay ng babae na 65 years old ang magkaso, binaliktad po ito sa PAW. Kinasuhan po ang nanay na 65 years old ng oral defamation at hininga ng damages na pera. Ngayon po, inaarte ng sakit yung nanay niya sa ginawa ng asawa niya at ate ng kapatid ng asawa niya nang pumunta ang nanay niya sa PAW. Hindi na raw pwede mag-file ng kaso kasi inunahan na siya ng kaso. Pwede pa rin. Pwede yan! Yun yung sinasabi ko kanina pa. Siya pa rin PAW! Ay, pero hindi. Kasi prosecutor yung siya pa rin yung dire-diretso na nagtatanong kanina, Jonathan. Ganun ba? Magkaiba yung final nilang kaso sa ipafile yung kaso. So, i-file mo lang. Mag-file na ho kayo ng kaso. Yan kasi hindi ka nagpa-file, inuunahan kayo. Pero hindi pwedeng hindi kayo mag-file ng kaso. Pwede pa rin kayo mag-file ng kaso. Hindi ito yung sinasabi mo. Okay. Sabi ni Steffi, pa-comment po sis. Ay, alam na ni Steffi. Thank you, Steffi. Sabi ni Romeo, salamat po, attorney, sa tugon. Malaking tulong po. Ay, thank you rin po. Walang ano man. And our last question for tonight. Gusto ko yung apelyido niya, Ibanyes. Ay, Ibanyes. Akala ko yung Abinir. Hi po, question lang po mga attorney. Pag nagpirma ka po ba ng electronic contract at nag-adapt ka ng signature at initials, instead na gumamit ka ng sarili mong signature at initials, valid po ba? Valid yun. Kahit alam nyo, ang pirma naman kasi, technically speaking, sabi ng batas natin, ang pirma, hindi kailangan pare-pareho. Ang pirma, ang importante doon, ikaw ang gumawa nun. So, pag pumunta ka sa notaryo publiko, tapos pinirma mo X, gusto mong pirma mo yun, hindi pwedeng questionin yun kasi pirma mo yun at nakita naman ng notaryo publiko, ikaw ang pumirma doon as a sign of your consent to that particular instrument, valid yun. So, kahit anong ipirma mo, kunwari ako, ipipirma ko, ano ba magandang pangalan? O kaya, Ibanyes! o kaya ipapirma ko, Stephen Hawking, ganun. Diba? Hindi naman ako si Stephen Hawking. Pero ako yung pumirma doon. That's still wrong. Diba? Still binds you. It still binds me as long as my intention is to affix my signature in the particular instrument. Okay. Dito na tayo kay Sigrid. Hello po, attorney. Ask ko lang po, namatay na po ang father ko at nakamatayan na po niyang housing loan niya sa SSS. Ang advice po sa akin, magsika ko na advice sa lawyer ko ano po ang magandang gawin. Dahil nagka-penalty na po siya at naka-collateral ang title ng bahay. Ano po ba dapat namin gawin dahil po mamatay din lang po ng mother-in-law ko last February. Salamat po. The principle of yung utang sa pagkamatay, hindi lang sa SSS, di ba? Sa lahat ng klase ng utang, kapag namatay ang isang tao, may rule dyan talaga na sinusunod. Attorney, kasama ba ang yung utang namamatay na rin kasama ng taong namatay? Well, alam nyo yung utang, hindi talaga basta-basta namamatay yun. Naiiwan yun dun sa estado o yung tinatawag natin sa English na state nung namatay. Estate. Estate nung namatay. Ano ibig sabihin yan? Kung namatay yung tao, tapos may pagmamay-ari siyang naiwan, yung naiwan niyang pagmamay-ari, yun ang pwedeng managot dun sa utang. Ngayon, kung yung mga magmamana ayaw nilang mawala yung property na naging collateral, ayaw nilang ma-foreclose yun at mapunta sa iba o may benta sa isang public auction. Kailangan kayo, dahil kayo na ang nagmana dun sa property na yun, bayaran nyo yung utang para makapasa inyo. Pero kung masyadong malaki yung utang at hindi naman nyo na talaga mabayaran, ibigay nyo na lang yung property. Up to the extent lang na kung ano ang naiwan, yun lang ang pwede na singilin. Yung kulang, hindi nila pwedeng singilin dun sa itong pagmamahal. Ayun. Next, yung mga nag-PPM po, hindi ko po masasagot yan. Okay. Dito na may follow-up pa si Jonalyn. Ito kasi ibang kaso, frustrated murder. Meron po kong kaibigan. Pinagtulungan ng dalawang lalaki, sinaksak siya sa dibdib at tagiliran, hinawakan dalawang kamay bago saksakin. Kaya walang nagawang kaibigan ko, nakulong yung isa pero nakatakas until now nasa Manila.
paano po i-open ang kaso nila para pag nakita yung sumaksak ay sumbong niya sa pulis? Kapag may warrant of arrest po yan, di ba? Tuloy-tuloy niyo yung mag-file ng kaso. Tapos, pag nag-file naman kayo ng kaso kahit wala sila dun sa prosecutor, tutuloy yun. Basta kompleto yung ebidensya nyo, na nasugat nga siya, masaksak, tapos meron kayong pagkakakilanlan dun sa nakasaksak, pwede kayong mag-file ng kaso. Ngayon, bakit nyo itutuloy yung kaso? Para magkaroon ng warrant of arrest na, sabi nga ni Atty. Magalong. Pag may warrant of arrest na, di ba, pwede nyo nang hanapin. Isumbong nyo sa polis, hanapin nyo yung tao, ikukulong siya. Kahit hindi nyo dala yung warrant of arrest. Hindi naman kasi required na nandun yung warrant of arrest. Actually, pag inaresto isang tao, kailangan lang, di ba, pag hiningi na doon sa presinto, ganyan, may lalabas naman na. Okay. Sabi ni Steffi, grabe, bawal daw pa iba-iba ang pirma. Yun, valid. Alam nyo, mahirap kasi patunayan lang, di ba? Kasi sasabihin, hindi ko naman pirma yan. Pero alam mo, Steffi, kasi ang suggestion ko nga, iba-iba ng pirma eh. Alam nyo kung bakit? Para alam mo kung ikaw yung pirma sa particular time na yun. Lalo na sa notaryo, ganun din eh. Kasi ginagaya yung pirma mo at ginagaya yung logo mo. Tapos, pinipirma-pirmahan na lang nila, hindi sila nahuhuli, di ba? Ang pirma kasi ngayon, yun yung parang literal na password natin, di ba? No, may pirma ka dyan eh. Ibig sabihin, nagbigay ka ng consent mo. Valid ho yun, kahit X, basta ikaw ang pumirma doon, kahit anong pirma ang ginawa mo. Diba? Kung gusto mo nga, especially sa document, para malaman mo na ikaw talaga yung pumirma doon, iba yung pirma. Ayan. Okay. Sabi ni Christian, thanks po. Sabi ni Jonalyn, paano makakuha ng contact number ng Tulfo? Google nyo na. Huwag naman kami. Ayun naman, dami ko nang iniisip. si paring Tulfo. Andyan no, si Tulfo eh. Google nyo lang. Tulfo lang i-type mo, lalabas na dyan. Sabi niya, makakuha ang contact number ni Tulfo, parang nawawalan na daw kasi sila ng pag-asa na solve pa ito gusto na yun. Alam niyo ho, kailangan mo rin pumunta sa Tulfo eh. Mas may pag-asa yung kaso niyo, Jonalyn, pag final mo na yung kaso. Kasi, ang dami mo ng tanong, di ba, Tulfo ka pa rin pupunta. Ilang beses ko na sinabi sa'yo na mag-file ka na ng kaso. Regarding po kanina sa tanong ng kaibigan ko na saksak, 2003 pa daw yun. Pag na-file na yung kaso, okay naman yan. Pag hindi nyo pa final yung kaso, hindi siya pwedeng Hindi kasi ang tanong dyan kung nag-file siya ng kaso o hindi. Oo. Meron tayong prescription din Pero I'm sure naman na hindi pa siguro nag-prescribe itong Kailangan. Alam niyo kasi, habang tumatagal yung ebidensya ninyo, hindi na ganun ka. Jonalyn, pag na-file na yung kaso na yan, wala nang prescription. Kuha ka na lang ng warrant of arrest. Pag nahanap yun, pwede yung ikulong agad hanggang sa mag-finish siya. Okay? Okay. Sabi ni KP, good PM po na wala po yung titulo ng lupa ko. Sabi po, dalawa daw ang option, jurisdiction at administrative. Baka judicial. Okay? Si Juris ay magpa-file ng petition sa court while yung administrative is to LRA at LRA. Ano yun? Judicial yun, hindi jurisdiction. Is to LRA at LRA mag-order sa local RD to reconstitute the title. Tama po ba? Dalawa daw klase. Tama? Tama. Ito. Dalawa. Totoo nga, dalawa ang reconstitution, no? Yung judicial, di ba? At saka administrative. Pero, sa tingin ko, pag ikaw ang nakawala ng titulo, no? Dapat judicial yan. Sa korte ka pupunta. Usually, ang administrative reconstitution nangyayari yan. Kunwari, kung may mga nasunog, di ba? Wala yung usually, yung pagkakamali ay wala doon sa may hawak at ang nire-reconstitute usually ay hindi yung pagmamay-ari ng tao, yung owner's duplicate, hindi yung owner's duplicate ang nire-reconstitute, kundi yung duplicate na nandoon sa register of deeds. So, most likely, AP, yan, ang mangyayari dyan doon sa sandali. Ang mangyayari dyan usually ay judicial reconstitution. Ayan. Actually, hindi nga reconstitution ang technical term dyan reissuance. Possible din po ba na buyer ng lote ang mag-process ng lahat ng documents kagaya ng banggit kung may authorization na in-issue at may publication? Yes. Kasi sa pag-usap nyo na depende na sa usapan. Sabi ni Jonalyn, nag-file po kaso. Nag-file na pala. Nakatakas lang. So, pwedeng ulihin yun. Pag may warrant of arrest siya, pwede siyang 2003 hanggang
sa panahon ngayon, pwede hanggat hindi siya nahuli. Naka-archive lang yung kaso niya. Pwede siyang huli. Ayun! Okay! Jajan! Happy Friday! Friday! Yes! Bukas ay moving up day ng aming bunso. So, nakaka-excite sa aming maliit na 3 years old na gagraduate. At saka sa lahat pala nag-graduate, no? Lahat mga nanonood sa atin, sa mga magulang ng mga graduates, sa mga graduate na law students. Di ba? Yeah. Doon sa mga hindi pa graduate din, saan ba't paparoon din tayo, di ba? Pero, tapusin nyo na para makamove. Ang importante, meron tayo direction. Stay in school. Stay in school lang. Yun rin ang sinasabi ko sa sarili ko nun kasi ako talaga naman school din. Kaya mo pa. Just stay in school. Yun lang ang ginawa ko. Naging abogado. Okay, so maraming salamat po sa inyo pong pagpapanood ngayong gabi. Thank you very much. We will see you next week. Not from here, our home. Yeah, and I have from probably my parents' home. Okay, so maraming salamat po. At sa mga taga-Baguio po, magpa-plug ulit ako number 5 sa inyong balota for Mayor Benji Magalong po. Maraming salamat po sa inyong oras ngayong gabi. Thank you very much. Have a blessed weekend. Enjoy it with the family. Long weekend yata. Bakit? Kasi nakalagay diba dito Monday? sa bago kami magsara. Araw ng kagitingan. Bakit sa akin Ay, hindi Tuesday. Tuesday pala yung araw ng kagitingan. Kasi sa akin... Kasi nag-start ng Monday, kaya pala ako nalilito. Abnormal. Sabi dito, the worm. I-deworm yung aso natin. Ayan, bakit meron pa? Sige, last na nga ito. Nakahabot. Ayan, nakahamon. Sabi ni Kel, salamat daw. Sabi ni Romo, ask ko lang po, ang papa ko po noong di pa nakapag-asawa ng kabili ng lupain, ngunit declaration lang po, nag-asawa na, nasa parents niyang lupa, at ang palay at lubi. Ngayon wala na si papa ko at lolo at lola na sa kapatid ng papa ko nga single. Ang lupa ayaw ibigay sa amin, okay lang ba yun? Declaration ho, kasi ho, ang proof po ng pagmamay-ari po sana is title, hindi lupa. Pero hindi naman ho ibig sabihin na kung wala kang title, hindi mo lupa yun. Tumatanggap din ho ang batas natin ng secondary form of, di ba? Secondary proof of ownership. Kasama na ho dito ay isang tax declaration. Kasi ho, talaga may mga lupa pa ho na wala pa hong titulo. Yun ho ang kinoconsider ho nila na proof of ownership. At kung ito ho ay nasa pangalan ho ng inyong ama, kahit po ang lupa ay nandun ho yung mga maguglolo nyo at yung mga tsahin-tsohin nyo, ay ang tax declaration pa rin po ang masusunod. Dapat mapunta sa inyo. Oo, so kailangan siya talaga may-ari. Kung kinasuhan nyo ho yun sila, para ho makuha nyo ho yung property, ang magiging pruweba ho ninyo dyan, ebidensya nyo ho na sa inyong ama nga ho yun ay yung tax declaration. Kasi mana yun sa business. So pwede. Mag-file ka ng kaso ng recovery of possession. Okay. Ang problema lang dyan kung may title ng magulang. Pero that's for another question. Pero palakasan na kayo ng evidence. Hindi naman ho ibig sabihin na pag may title sila ay tama. Okay. So, okay, that's it. Okay. Shut down. Bye-bye. Bye-bye.